Yan. Misfir Cave. Tama ba yung pronunciation yan? Paano ba pupunta doon? So, i-search natin sa Google Map, Misfir Cave. Yan. Ang magpapakita is Dal al-Misfir. Pero, check natin yung Mosfor Sinkhole. Click natin yan. Dapat mga kabayan, ito yung magpapakita. Yan. Yung ganyan. Para yung direction dyan siya pupunta. Yan. So, i-direction na natin. Yun. So, 30 minutes lang. So, lumarga na kami mga kabayan. Nung sumikat itong cave na to, na tinatawag nilang sinkhole, nag-search ako agad sa YouTube. Wala pang nag-vlog doon, kaya hindi namin alam kung paano ang daan. Kayanin kaya ng pangkaraniwang kotse o kaya 4x4 at Land Cruiser lang. Kaya pinunta na lang namin mga kabayan. Ito na nga, naisip kong i-vlog para may idea din kayo. Tara na't samahan ninyo ako at libutin natin ang nasabing lugar. Ganito yung daan papunta dun sa cave. Yan. Ito na nga, expected na rough road. Bale, kaya naman ng kotse. Ingat lang sa mga malalaking bato at bagalan ng takbo. Bale, nag-stop over kami sa mataas na banda at nakita namin yung cave o sinkhole. Tapos nandun na siya kabayan. O, yun, yung maliit na yun doon. May makikita. So, pag may nakita na kayong ganyan, Misfir Cave. Malapit na. Ganito yung daan mga kabayan. Puro bato. So, eto na. Misfir Cave. Medyo open lang siya, wala siyang guard. So, dito walang katao-tao talaga. So, maganda ganito yung oras na anong oras na? 2:45. Misfir Cave. So, yun, puntahan natin mamaya. Naka-open lang siya, walang guard, wala lahat. So, may CR naman dito. Yan. Ganyan lang siya. So ngayon bale tatlo lang kaming pumasyal dito. Ganito lang siya mga kabayan. Bale may maliit lang na butas doon. Walang katao-tao. Oy. Grabe. Alam nyo ba na ang kuwebang ito ay may 35 meter deep? So imagine mga kabayan, ang haba or malayo. Ganun. At saka may 40 kilometer from the capital of Doha. So medyo malayo-layo din mga kabayan. Ang eksaktong edad ng kuweba ay hindi alam. Ngunit naniniwala ang mga mananaliksik na ang panahon ng pagbuo ng kuweba ay mas mababa kaysa sa edad ng mga nakapalibot na bato, na tinatayang nabuo ito sa pagitan ng 40 to 50 milyong taon na ang nakalilipas, batay sa mga sediment na natagpuan sa loob.
So, bababa tayo. Medyo nakakatakot siya. Yan. Kung mahina ang ano nyo dito, huwag kayong pupunta. Medyo malalim. Nako po. Kunting pagkakamali mo lang dito, kabayan. Grabe. Nakatakot. Yan. So, parang may tubig dun sa baba. Yan. Grabe. Yan. Ito naman pag naka-wide na. So, medyo ano lang kasi may mga bitak-bitak. Pag nalaglag ka, wala talaga. Tahimik siya. Ayan. Yung iba pauwi na. Ayan, pero nakakatakot siya. Ayan. So, bumaba kaso yun. Lahi pa. Try natin. So, bumaba. Kaso umakyat na sila lahat. Nakatakot naman. Yan. Pag nabagsakan talaga. So, medyo ano siya dito. Siguro may tubig dati dyan. Yan. Kakatakot lang. May mga kasama ko dito. May ibang lahi. Akyat na tayo. Ayan. Sa video makikita na medyo ano lang, pero talagang patarik yung pupuntahan natin. Akyat na ako. Medyo ano na. Ayan. Wala na akong kasama. Dadalawa na lang kami. 3. So akyat na ako, kabayan. Ay, 2. Bumaba pa. Naku po. Kita ko sa inyo kung paano yung pag-akyat dito. So talagang matarik siya. Yan. So, kailangan kabayan naka-rubber shoes kayo dito. Huwag yung naka-chanelas kayo o kaya mga ganyan, no. Ako na. Malalaking ano, no.
Yan. Ang dalawa nandun no. So, ito yung cave na matagal ko nang gustong puntahan. Yan. Na-enjoy ko naman. Shit. Yan, kaya. Sobrang hindi mo na makita yung napuntahan ko kanina. Kasi, hindi mo na makita yung dalawa. Yung dalawa paakyat na. Pero sa video hindi na. Sobrang, Yan muna kabayan. Akyat na ako, hingal na ako. Sige. ये अपना से बनाइला ना ये लोकेशन Missphere Cave. Yan. So, ito yung mga siguro mga rock yan kung bakit nabuta siguro. So, ito naman yung Arabic niya. So, yan na yun guys. Sa video mga kabayan, medyo parang maliit siya. Pero pagkapunta mo talaga dun sa makikita mo yung totoong laki at saka haba ng sinkhole or cave na yan. So, yan muna. Bale, natapos kami dyan. Siguro 20 minutes lang. Medyo mabilis lang kasi mainit. Grabe. Makikita yung talagang sa wakas napuntahan ko na din. At kung nag-enjoy kayo sa video kong ito, please subscribe and click the bell button.